Sagsagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Lord nga Napoluan. Dandanin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manungnemi ta nakaturugan ni Judy nga anak ko. Nagkaskasilid kami manungnemi sipud idi adan sa di abroad ti asawak. Kaputirigat ti panagbiag mi manungnemi kapilitan nga nag-abroad ti asawak ni Rodel tapno laeng ti kasta ket umasenso ti biag mi. Dumampay memes sa palaeng ti anak mi. Ngayon papanan na kumanga di manayunan manong agreduan ton no manungnemi ni Judy. Ket no agbakasyon ton ani Rodel bari mo batyan nak sakbay ngagsubli sa Jaya Taiwan. Angem no mabalin manungnemi ket sangko na kayat ngagsublin to. Masakami lakid da daga nga insaldami nga inaramat na da kwarta nga impasakami nga ron. Ay pasaka. Pit na dyan nagsaldami a kwarta sut gapo na isut ga isut ti unusar na napan nagabroad. Mabayad ang milakid da dyan. Oresan to ang subsubling. Gapo nagdakkel ti kawak man. Nagdakkel ti kawak ti kaawanin ni Rodel. Nang runan no kasto yung sa anak pa yung makaturog. Iti kasto yung oras ko makit. Agin inarak kami. Agin inagik kami. Parmi nga, may tayo kami tinagsa. Nasurok to ng makatawin manong nga awanti kain-inarakop ko, awanti mga arakop, awanti mga agik kanya, awanti mga kagagat iti parukong ko, awanti mga mangan iti baba. Ay, hapo. Nailiwak ka talaga. Hindi na nagtitit, manong nimi ti cellphone ko. Inahalak ti cellphone ko. Umat message. Ngayon ka babaro nga nag-friend request manong. Kinitak manong nimi ti profile na. Wow. Nagwapo. Martinagan na. Ano nga ta? I-accept ko nga ta? Padasak man nga i-accept. Dahil ta. Sa mapaniti messenger na. Hindi makatano na ti messenger na manong nim nakiktutak. Hala, tumutawag mo din. Loko da ito eh. In-accept ko. Rinisip ko. Hello? Pati buses na manong nimi nagpintas. Hello, Lorna? Hello, mate. Jack di Mar. Una ta maran tinikabil ito yung Facebook account mo. Napangasadyay profile ko, di ba? Kaya una, kasano ko mati pa nang-accept ko no sana ka napan yung profile mo. Guwapo ka, di ba lang? Guwapo ka nga ron. Orisi ka. Napintas ti picture mo yung profile mo. Dadat nakawisak tapno ag-friend request sa ka. Galisto niya, itay lang. Sika, itay lang? Itay lang nag-friend request at. Madamang amin nga, igamak ti cellphone ko. So nga, dagos ko nga kinita, noon at langam. Gait ka po ta nagwapo ka, in-accept ko. Katimawag ak madadagos. Open ang camera mo na yun. Takastak mo yun. Tapi ko nga. Nag-video call ta. Check mo na nga mang-open ha. Oreta. Wow. Nakasando ti loko. Kat matsyong-matsyo. Sa napudaw. Nagwapo nga talaga. Nagmayat pa ita. Bigote na. Ay, open na muna. Ta-video camera. Agor ka, dak dito eh. Amok ang anda ka silad mo. Kaduk ti anak ko. Ada asawon? Inam ti tawon ti anak ko. Agreduan ton. Mono anak mo. May sapay lang. Nilakay mo nga eh. Ada di Taiwan.
Nabayagan? Nasurok ka makatawanan. Di mailo ka nga nun. Isong arti pang panunuta kitay. May iliw akong alakay ko na. Warat adak, man. Ano? Ano na? Iyon mo ta kamera mo na. It's unfair. Makikita na ko. Check hampay. Yung agore ka. Adda asawa ko. Oris siya. Kadamat asawa. Umot lagayam. Adamit edya Hong Kong. Ha? Nagpadpada ta nga na asawa na yun. Kasta yun. Gloko mo din. Api pinanawan na kagad nagwabo ka. Si ka nga eh. Api pinanawan na kagad nagpintas ka. Alam na, yun mo ta kamera mo na. Guwaro tagkwa. Sige. Sige man lang eh. Makulit ka. Dada. Wow. Malo. Nagsagaw isip pa eh. Nagpintas ka na talaga. Kinaman na barukong mo. E bababang ba, apay ko makakipakita ka nga. Kinakabado ako mo. Ngayon narasay, ba? Agminar. Deta na eh. Wow. Ang prusak man. Nawanin, namulagitan. Naguri ka. Apay nga makibibidyo ako, lakken ka. Kinayat mo eh. At ipakita ka. Ala, huwag. Ipakita ka. Ala, saan? Tilugot to yun nga lalaki manong naimin. Pakita na din nakatangtangkan. Nyop kon manong. Nagloko rin. Susabo. Initip ko manong. Pinatay ko sa cellphone ko. Tamangan nagbaumawag mo rin. Yung salak mo tayo nga makaturog manong. Kaslag subli-subli nga makita. Kaslag subli-subli ti imagination ko. Itinakitak manong nemi. Dakdak. Dakdak ng te. Kuha ni Rodel. Hala. Kasano nga tatrik na nutakdak, nutakkel. Agsagad. Permi nga. Hala. Tilamar aramid ko. Diyak lo ko maina-accepten. Diyak ko may man-anugutin nga naki-video call kayong kuwana. Diyak to kayat ngulitin ng... Manong nemi pampanunutek. Kastoy ka di nga talaga. Ti mapasamak ka di kiti alisto nga masulisog. Tado di ta manong nemi di kiti adda iti asawa dati abroad nga makaaramid da. No lalaki manong nemi ti agabroad ket ti babae makilalaki. Tunukwan marakraken ti pamilyada. Sana na kayat di lalaki di asawa nata si mangpatmatin sa bali nga lalaki. Vice versa kas damet nirmar itinabati di asawa na dapan ti Hong Kong. Ket no makaaramid ni Mar. Ket no kas pagharikan ta adda relasyon mi. Diyos ko, bak agsina da di asawa na, kinagsina kami met kinirutel. Kasto nga talaga, di kini mapaspasamak. No apeng amin nga abro-abroad. Im kunada mo, ore no awan ti ore awan jay, ore adda di asawa na, ni may isang lalaking talaga, at babae lata. Vice versa, ore adda to iti babae, lalaki, ag lalaki tumilat ti babae. Yung nasingpit nga nakasaysaya at ti asawak manong, awan madi nga bisyo na. Ni sigarilyo arak, awan. Sugal, nang naroon nga taman ng sugal. Irinto tadasyo na dyan, sa dyan Taiwan nga agsakripisyo. Tila mararamin ko. Ito sana ko nga makaturong. Bimangon na manong nemi, napanak iminom, madilatta. Napanak nagdigusin nga di na oras, man. Hindi ka adda, kiti unek, ti banyo, manong nemi. Sabsabunak, dagiti duwa mansanas ko.
Sa bali ti adda ti imagination ko. Oh, Rodel, happy kami nga pinanawan na. Rodel, Rodel. Hindi sa bunak iti baba manon nemi. At nakarkaro man eh. Muna, iti madalapos ko manon nemi. Tiyas bugtong nga perlas, iti nga 20 ruangan. Oh, Rodel, gawid kan. Rodel, gawid kan, Rodel. Niring pas kumad lang tinagdigos manon nemi bagtasan ko no binasa ti buok ko. Ini makaida akon agsuyaba kon. Digos lagay ti kasapulan na tapno bumaaw ti riknak mano. Iso nga nakaturog ako. Kabigatan na manon nemi gaputa inyon kumanin ti cellphone ko nakadado nga miss call manon nemi ni Mar. Tarabida ka na ito nga lalaki. I-block ko nga ta. Tsaka tigas kaso. Mati problema. Mati makabasa mo na makakita ko. Nagluto hak manong nemi. Kalpasan na. Nagdalusak. Nsaganag tilabaak. Ti anak ko manong nemi. Hindi makakaluton. Makapamikat kami. Nagpakadag na pan makiayayam. Gagawid kanto ang masapan ako at di ko sa kanto pa, iwan. Ay nang. Ito na nga tawagan yun ni tatang. Ito no aldam. Kasalitan to. Mahiliw ko maning kayong kuha na. Ag-video to kayo ma. Ag-video call tayo ko ma. Tapos na makita kiso na. Wala na. Ag-video call tayo to aldam. Idaglablabahak manong nemi imay ni nanang. Tikatugangag. Ay, matamagayam tilabam. Lorna. Wanang. May ni antim nga bikid sa dibalay. Kita salsud-sudan na no adda umanayan nga pangsakatay di talon. Nga insal dayo. Maminsan pa yung nagpawit ang ata. Adanton. Kung mga minta isot inyon unatayo. Di kat bayad ko ma. Isumat baga ni Rodel ng lumuna pa lang makakuha. Hindi kasapulan. Iti pananggatang ni TV nga nabayagan nga orayan di apo ko yo. So ti request na sa dito washing machine. No sana ka marigatan nga glaba. Ken DJ oven. Tapno da paglutwak nga kwa nogbekak. Tahanap ya lang nga kwa. Pakatulungan mo diti asawa. Damad lagor order nga kaya. No, anda na kita yung may agurda, no, anda pa-birthday, si Jai. Yung sa serve na oven, kaya anda dyan refrigerator. No, pa nagpuputot tumanin na, at nag-anar tumanin ti ice candy. Alam mo, may sa pengarot gabulan. Sa munto itadan, ay kurang na, tasyak tumad lang timapan magtad. Una nang. Kaya dito no masakata yung titalon. Ni manin tatang ati ko mang talon. Tapos hindi ka sa kita. Adamanin maawat ni nga abang. O sige. Nakaro din. Wanang, thank you. Samot una yung kindi nga nalawa ti talon manon naming in saldami. Iso hindi man name iti suksukayen ti asawak ngam kaputad din namat unay kabisado iti agtalon dato ti kapunan umapay nga inted mi iti sabali tapno di kasta kadiso agtalon ket ti asawak hindi man name si mursuro ti construction ay gana panunod na ti agabrod ket tapno di kasta ket adagastusan na insaldami ti talon. Timawag ti asawak man name nag-video call kami kumusta ka na. Kastoy, manganggam kuman. Ngem, oranda pala tawag ni tatang mo kunak kini Judy. Di ko skan. Nagdiyo sakit na lapas labak. Imay ni nanang. Namagad na no, adan mainayon ka jay maururnong keng kuana.
Takas tulag ta, na di para iti panang salda di talon, inanang ti pangtindak, tapakakunak no, magastos ko. So, anasepsit ti kininanang mo. Agpahuwit at ito yung tumigat. Kaya yung tumigat, irid mo ito di kurang. Kaya di sobra na, para kada kayo. Kaya matid da, agurnungan. Mangupen ka ni tibang ko. Tapos di nga pangurnungan ta. Tanong kas kasano laeng, mamintuak ng subli, dakil to. Saan itong subsubling? Adamat pa duwatawin mo, di ba? Nawarangan na. Taol maswan na ni Hap. Kitalo nga tawan ti kontratak. Katuan, datasul iti makatawan. Numaurnong amin, ngawahang makmaksay. Ado daytan. So nga, ang kanton ng subsubling. Sikaw, tapi ngamin. Talo lang tawan ko. Yan ay ko nga siya Kadagbakasyon ako, but after 3 years, kada talo nga tawin. Apay, may inilaw ako na yung kan. Ano sa pakat? Kalpasan ti nasurok kami sa katawan. Nagbakasyon na. Manon nga bulan nga bakasyon ka. Ano nga bulan, loko? Pagkalawas lang. Hala? Ang na yung matan. Uy, kasta na ito'y Taiwan. Makalawas lang tayo da. Nga po na yung matan. Nababar, tumawarak to. Duhalawas ko. Makabulan mo na. Sige ka, tsakla mo. Duhalawas. Okay na siguro di duhalawas. Parbarin mo, adanton maramit ang ading ni Judy. Kasarita mga ratanak ta. O anak, ni tatang mo. Tanang, o anak. Nati nagatang sa TV na. Ada pa yung rep, ada pa yung oven. O, ada washing machine. Ano ba tikayat mo? Basta ito ang basa at tatang. Pintas ito nga bado ka. Kaya maigatan ko kada kiti gamit ko mapanagbasa. Wala na, masigurado na ito. Masakata itong talon. Yung tululom ito yung talonin. Danto mamahot nga abang. Kit bakasyon ng tutan. Dandanin. Wala lawas ko anak. May dilaw akong kaya ka. O saktang, may dilaw akong ka. Sige. Hanggang luko ko tapos sa marigatan ni nanang mo. Siyempre tatang. Good. Sige. Sige nga rin, kahit napanti orasin eh. Napanti orasin nga ako. Itad mo kininanang mo. Tang, tsaka kanon ni. Rodel, ang gananad ka. Nanaro na kada kayo. Sa mga babayan ti maghim. Ha? Sapol nga napintas ka lata. Ken, sa mga babayan ti anak ta. Kamalman na manunemi na pa ni Judy sa diayan dalula na. Ngayon to tasyak, ipipay na, medyo napuyata na. So maturog aksa. Kunak manunemi, di agring ti cellphone ko. Di kita ek. Ala, dito manin nga mar. Rinisib ko manunemi ngam saan kong inopen ti camera. Hello, naman ti bagam? Kumusta ka? I-open ko ti camera ka. O, neta. Ala, pinakuyos ka. Nadagang dito ayon mi. So nga, nakauyos ka. Ngayon naka-short o, kita. Ipakita man nina. Takal niya. Sobrang sa. Bagman ang mga regatan ni misis mo. Amen. Pero may ango. Uri lang mamin nangaroon na tugawad na. Opo, sumbrek o yung pinsan. Hana? Siyak tidak nakadata sa natugawan. Opo. Nagmayat ka din. Kami pa pinadas ka nila kaikot kasta. Nga tugawa misona. Nga nakatugaw ka. Ikit sumbrek ka na lang talaga. Kumusta hindi ko nila kayo madakil man lang? Bas-basit. Amo, nasakti ba naman
Ala kang ala. Ambra kong pato, ayaw ko ma. Diyak kaya naliputan ni asawa ko eh. No si kakit ba itulit mo liputan di ba mga agrigikat sa di Hong Kong. Siyak, ibuhay ranak. Mano nga tawanan bakit mo jay? Doon nga tawanan. Ket, kadeta nga doon nga tawanan, manumot na din ang babae mo. Awambay? Posible dati nga kinaaram mo. Baka amin-amin nga ka-video call mo ket armem. Baka amin-amin ket alukoyem sulisugem baka no adda digiti babae nga nakalaklak kita. Deta, hala. Nuwatuktalan ni bakit mo ti ararabidem. Dinaktupulos sa antupulos makisina kanyang ni bakit ko ragrabe dagti madi. Tapay, ito pa'y masapulan na kas kanyak kasi kadakkel na naman. Lastog. Adamat hindi napatasak mo tin na nagarami di hampay na pan. Ket, siyempre, isumit ti pilyek. No, adda mo tuktalan ni bakit ko, pili-pili ka, isuna mo na siya. Ta kayo ano kita nakta ko na ka. Kaputo sikat ipatpatay ko, sikat asawa. Iso nga garamit kalatak, na mapakawan na lakta ni bakit mo. Isumit ti pilyem, kawan. Kasi nung nga rin na makasarak ka ti, adad na matin nga item, kaya iso pilyem. Saan ko nung harami din na ita. Sa balihan ni bakit mo nga rin kasta. Pagkakastan nung iti mapasamak. No, adda mapasamak ka datakit. Pagpili-pili na kanto nila kay mo. Sino to pilyem? Siyempre, suna. Katuin. Ngayon, pagpili-pili na tupay nga nila kay ko. Baga pagtalahon na kon. Kaya di umay kantuan niya. Gago. Kita ta? Taga ano kaya? Karuba na lang tiili. Ita di syudan. Siya di pagkitaan ta. Ita agka-lunch sa tanto ag-check-in. Mapantanto tinalami sa kwarto. Sa jeto, saan mo lang basta makita. May gamampay. May sakmul mo pa. Bastos. Aman. Siyak pipinatas na kinilakay ko si kantukid din. Di pa tasam ganyan. Petpetam, maripod jay baba. Sa amon to petpetan. Adan to pala sobrana. Kawan. Nilakay mo nga eh. Nilakay ko akit may sa dua awarin ang kumakitan. Ababa. No hapikit kami manong nimi nga ano ti bakon pa ako makisaksakayak kang kuana. Tadyak mat ngamin mapupuot nga magusgustuak dagiti ibagbaga naman ang nimi orek la makaterternet. Ay madi. Baka dumteng to tigundaway nga masuliso ka. So nga inyo phone, babay na. Tumawag-tawag man, mong gikas-kaso. Mahalakad ta. Kunak tinakam ko man. In silent ko wekid din. Sa naggida, naturog ak mano. Di makadakas manong matagtagayin ko kid din. Hala. Kampay ini manong nemi kat nagkita kami kinimar. Kampay ini manong nemi kat napang kami ituunek ti may isang hotel. Kampay ini manong nemi adda kami ngagabgabo itirabaw ti kama. Kat kastao na yan manong nemi iti panangamal na pang nangnanam kadagiti bibig ko. Iti panang kinikinit na manong nemi iti dua mansanas ko sa nakadikinan manong Allah. Kastao na matenti as-asog ko manong nemi kat ara-areng-eng ko. Aging ka manong nemi nga kampay idi kat nariknak pinakatidog na dakkel manong nemi nga orek la nagaray. Gabutayin rusud na namin pinsan. Ngayon ti pa nangipisok na manong nemi ken ti pa nagaray ko isumot din ti pa nakariing ko. Aray. Tagtagayin eh pa. Apaunin. Apay kami nga. Isupit matagtagayin ko na diyang amar. Kinan na ka no.
kampay dikit. Nagmayat. Ka, ala, nakabasbasa. Yes, naman din. I-black kunsan eh. I-black kunsan kunak manong naming ang tapalasan na. Apa nga tsak aramidan ko. Ngayon kasla takmat kayat. Nga kasla kayat ko maulit manong naming nga agtin tinawag kami agbimbin ni Joko kami. Aging ka nga nagpawit man ti asawak manong nami katinugya kon tinagupen iti bank account ket ditoy manong nami nga nagturuwak sa syudad. Nang, batik pala kata kayo ni Judy? Abay, inamangupen ti bank account ko. Tapos ti pagmurnungak kada gito'y ipawpawit ni Rodel. Ito na. Rubeng ko na nga nakabangko tapno sa mo nga nalaka basta gastusan. Erugyan yung tagurnong. Ore kat nasakatamatin di talon. At nitatang yung ti mga sikason. Nalpasan ti panagkaapit. Agmula ka no ti balatong. Kimayat Adan to intay burasen. Adan to intay saksakin ta mailako. Una. Daham to ti mapan mangilako no manut ti abang maitid kada kayo aket isupay nga minayon di ornong yo. Kasanok kabayag mo ya. Alis to lang. Alas 9 ang takton sadya palubos ti apo. Luawan lagit adu nga tao. Ke medyo ka sa talatan Ijayag to nga mga dawan. Shopping ang tumatin no groceria nanaklakat laka ko jay baka dakto nito no alas 3 no alas 4 din alpasen manong name iti pa nagdepositok rumrumwara ko niti bangko idi agring ti cellphone ko ni manen mar sinong bata hello. Ayan mo. Napay. Ayan mo. Andag dito'y syudad. Yung nagdeposito. Andag na dito'y. Alis to lang kita. Umay ka. Baga kang gano'n sa dito pagkitanda. Sa dinong amin. Restaurant, siyempre, mangal daw ta. Akong pagdanagam. Kawawat ko patulod ni bakad ko. Siya siyempre di mangilibre kang ka. Siya to pitagbayad dito hotel. Hindi. Hotel? Ibak ti restaurant Urayan ka. Imbaga na. Kumay. Sige kita. Mapanak man sadyayin. Nagloga ka matin. Tumay ka. Sige ka natin. Ano nga tanong? Padase ko rin maminsan lang. Maminsan man mo, maminado kit sumalaso basol kinapod Diyos. Na maitulad ko ka din lipotan ta asawa. No talagang jak kayat. O rin no makipagkita keng kuhanap. Ganda nga mga dawak madlaan. Madlang di inakla kitahanin, makikipagkita keng kuhanan, libre pa. Nangalakon man ang name iti tricycle, kaibaga kiti driver, no sanut pangituludan na kaniya. Malasin nak siguro man ang name iti kapon na kati makner kit si Mabad. Hi. Mar na? Mar? Yeah. Idi kalman lain. Nagur ka. Apa idi kalman lain ko na da. Panadamanin nga napindas ka ti personal. Philips mo, ka mangkaskas ta, mga masulisog na. Talagang sulisogin ka. Kore anot awan maaramid mo, no talagang adyak kayat. Mayak lang nakipagkita kang katap no makita ka ti personal. Tap no makita nakmatan ti personal. Nagwapo ka, napindas kami. Mekan,
inakbayan na. Uy, tinakbayan na kasta. Abay, sabi ko, panti mo kaya. Akbayan ka lang, mata. No, dangar makamamukan niya, kung makakita, mang picture ka niya, kung makamamukan ka, tapicturein ta. Okay lang. Okay lang kayong gaangam siya karon. Siyempre, no, amamum pinicture ta, kalpasan na, insanda kinibakat mo. Ho, ano yung tutaramin na bakat mo? Kontakin naktumat. Siya nakto pagsawsawaan, wano saan kita. Iwaras na rin ang picture. Baka makita mo tinlakay ko. Ay ka kami nagsasawa, negatibo. May kakading. Inakbayan naklataman ng nemi. Diyan man napupuutan nga indrakos ko ti takyag ko iti baginak it ni. Kaslata kami na talaga. Kaslata ang relasyon ni. Mabit lang tagor darak. Waiter, agor ka, saan tang agsango? Agabay ta. Chikamot. Umayag din astig mo. Agabay ta. Agsango talatan, agabay ta. Yes, sir? Dito ti menu, sir. Special amin. Ha? Good for two ka na to eh. Kada to eh. Good for two. Dito eh. Okay. Unlimited. Tamabali mo itong i-take out. Data. Iyon naman ba lang dati ko, ha? Red wine? Sir, red wine? One. Iyaw na ma. Dito order ko. Order me. Kasama yung subli dati red wine na siguro, ha? Ito na lamis, ha? One sir. Mapayad na wine. Kinunak man ang name, nakigtutak. Ididiso na nakulap naman ng name iti legs ko. Hoy! Bagta nakapantalunak. Ngayon oras nakapantalunak manong name. Mampanapisal-pasal na kasta. Sana, saan lang itilupukon manong. Iti payin pusong ko. Hoy! Anak ko, Lalaka, di ka lang mabain. Katsikat, sigahan di ka mabain. Kuti ka lakuti. Kababaam na ta na. Aprusak na ta. Wala ka nakapantalong kamet. Wala apay sukit-sukit ang maroon. Nagpindas ka talaga. I love you. I hate you. Di ta mamit pa'y marukong taprusak. Uy! Nagloko ka talaga. Palubos mo na na. At padatang gusto mo dito. Teko na kung kasano lang na makapicture ka na ta. Nagtala ka na ta ngamin. Di alam na nga makadlaw doon o makaringkor ka. Kiss man? Allah. Madik? Amalak kami na. Laka. Lips pa lang deta. May atpait man ang lips ko eh. Nabarbari bibig ko ng lakay mo na. Sigsigarilyo ka? Haan? May mamukti binom. Kaslay tao. Umis isim ti waiter mano. Hello, Mr. and Mrs.? May saka Mr. Mrs. mo isuna. Ang imahang mo mga Mrs. sir. Biyangot kang waiter Other woman mo sir. Sus, talugan ka kahit mo. Adot mapaspasamang dito sir. Hindi kita other woman, ipanda dito ng restaurant. O dadan sir, tayo maarak yun. Nakadlo pa hindi si waiter. Nakita na siguro, tinaramin mo kanya. Umapal na siguro. Siguro ang krasmut kang ka. Tinaugan na ti doha baso manong nemi. Pangururahin tayo order ko. Para kang gana tayo. Tsak pa'y napadpadasa na pulos di minum. Red wine na ito Nakwa. Hanghad. Red wine na imas. Kinam talamis na Naglamis. Galan.
Nominom ka, saan ka na ko nangagkut-kuti? Baka alam pa yung tiimak, hindi pa karawang ni Kuam. Kaya't mo asawin, mangpukaw ti nervyos? Uy, mangpukaw ti nervyos ti arak. Alawat na man. Inawat ko man. Tos, arambakan ta, ti panagkita ta. Ti kaaddan ti relasyon ta. I love you to ko na kaya? Bakit bagam doon madamdaman? Sige. Tos, uminom ko mga ng naming yung siniputan na. Uminom ka na. Inlayat ko met manong nami ni maging galayang iti baso. Yung pangatok manong nami ngin sinira aktibibig ko. Saan ko pulos nga sinimsiman? Oh, di man taksayan. Kinam kanya kanya all the na. All the way, na? All the way down. Ano na sa? Nebos. Dalayan ka siguro minom. Tinaugan naman yung baso na. Ala, lumabartig na doy. Adadan nga niliputig. Ala na, minom ka na. Tsak kayat. Siyak na rin mag-inom amin na gito. Bahala ka. Hindi adahan na gito in order mi manong. Inimas ko tinangan. Okay. Adot na ka mo? Ado, thank you ha. Libre, siyempre. Imso na lang da. Naprosam tilupo kong loko. Naramanamon na kitibibig ko. Ano kahit kumanin ka ramanan? Ha? Uy! Duron ko man. Katarantado ka. Sila babae ka nakipagkita ka. Nebos mo ka ngayon yung tanong ikuan. Hanggang makabartek ti red wine. Yan ang bartakan. Ang dala ba shit? Pangpatured. Tapos nanigas tagat. Dada nga malukoy ka. Mabitlayin ha? Dahil nag-agbayan. Kapag di mo pala eban, waiter. Ay, wala yan. Waiter, teman bill. At dara kita hami na ibos. Balunan mi. Papanan nyo, sir. Balunan nyo akit, siyempre, ada papanan nyo. Iyawid mi ko nang kumakit. Mabaling nga, ijabalayo, siyempre. Yung balunan mi ko na, biyangot ka nga, waiter, awan ti tip mo. Alo, sir. Sorry, yung mamasapol ko si tip. Kakaiso na nga mang-date ka, ti chicks mo, pagkatapos sa on tip mo. O, retay. Keep the change. Ni, manulang, sir. Manulang ko naman na 300. Titip, ando na titip no kantik. Pagpatip tabi, 500, 1,000. Di ka matkursonada. Biyangot ka. Sige, sir. Okay man lata na, 300. Dan. Siguro ka, hindi mo pabungon di kita. Ay, wala pinagsubli na ito waiter. Bungon di kita. Ha? Tabalunan mi. Kung nakalon, no, ibatin pa yan, sir. Siya kumat mangbungon nga mangyawid. Suko ka talaga nga waiter, ha? Bungon na, urayan mi. Marong nemi idumayan ti waiter in tadnan dati na bungon. Urayan na ka. Paano? Nagsiyan. Kasi ka di kagsiyan? Han? Ijayton? Nutoy? Di pa pananda. Kunaktuay. Urayan na ka. Nganday din manong nemi ti ginundawayak. Idi makastrekan manong nemi ti papanan na iti CR. Ginamga yung paklay kong tibag ko. Inala ko na iti nabungon manong nemi. Nga amin na sida, amin na kan, taray, tarinteng ko, hindi takan. Diyak maitulad ng liputan ti asawak. Hanga bale, naraman hamon di kiti bibig ko. Hanga hamot siguro pasit deta ti panang lipot. So, Lord, thank you. Thank you, ta sinawan yung ti panunod ko. Taray. Napanak kong manunemi tinakay parking ang tricycle kan imbagak no sa tinupapanak.
terminal ti jeep ko agawid si ilig. Tawag-tawagan nak manong nemi ngem kan kansele. Aging nga tinaramid ko manong nemi gabutad na matlatalud ko nakadata at black. Goodbye. Goodbye, tokso. In black kun man. Ay, gusto gayam. Diyos ko, nakalaklaka. Nalaga tagbasol ng nagkrig at tagikaro. So nga, awanin ti maramidan na. Waraan niya't aramidan na. Tinabat amo ti balay. Sa anak ton nga, ag-accept no lalaki. Nangruna na ako apo. Ulat sa baling aramidan na kita na di mangsulisog ka na tao. Napindasak batbat ka ro. Iri si Mang Prita kung dito balay manong nemi at dadananang kanti anak ko. Nang, dakan? Di ka nag-shopping. Duwatan tulatan anak. Kadya ka mong gatangin di para kang ka. Ngayon matin sakpit ko nga naimas ka si Dad. Nanang, thank you kada kayo ha. Nagawin na karo din. Ramanan nyo dito eh. Mangilasin ha. Nadeta ya. Kwa? Naimas na gito eh. Na-order ito restaurant. Nag-restaurant ka. Wanan. Kaya ko na karinderya. Restaurant. Siksi ka. At na kabagyak nga nakita sa dyan. Kabagyak nga kumandrek. Ninang ni Judy. Sino nga ninang ko? Ninang mong Helen. Ay, so kinaduwak nga napan ito restaurant. So pakit naglibre Sang-sangpit na nga nga nagkapos sa jay Taiwan. Ay, Taiwan, Hong Kong. Inawayat man. Ang lalakit kinataw nga nagrestaurant. Haan nang, babae. Amuda ito ni Rodel. Kabagyak, kapidwak. Nga, nagbaling ako madremi. Ninang ni Judy. Ilawon ito magdanakin yun. Mapanak tumanin sa syudad. Kadwak tun ti anak ko. Tapos numikat na niya man ang panagduwa-duwa yun. Kaya payag, duwa-duwa ka di. Agsalsalud-sudak mo't lang. Nanang met. Tilayang kahit ko nga ibalag, ipatigman, ipalagip kayong kabalasan ko. Di mo ko matultula din na kita dumad ta nga asawa da nga di abroad nga makikamalala da. Nanang sangkong itong karamitan da ita. Nakasaysaya ti anak ko kanya, kada kami. Habi ko mga ramidan. Alakit na siya at nga rin kasta. Alakit among ti istorya na kita abur-abur da kit ko, kaduan na. Uno, anat adado. Dete marakrak ti pamilyada, no, gabrod daw, no, adadumot lang ang amang nanak, di jay limpyo. Mamanumot lang di adi kitay ko, agar aramin. Kahit sang mo kumang, palubos nga mairamang ka, kiti mamanong marakrak ti pamilya na gabot ti abroad. Una na nga magtanakan nyo. Napudno ka iti asawa. Kanamok tagbutang iti Diyos. Kinon kunak manong nemi kat di nala ang mga dandanin. Dandani. Once nga, diyak na panunot, tinaglibas. Kat nakastrek kami iti hotel, iti kwarto. Kasama pa yung makapagked-kedak. Sa bagay, orin na dakang matid, iti unag ti hotel, no talaga nga diyak kayat. Yung napimpinas na kasi dyan naramid ko. Awang kampay lang iti hotel. Mapangkam kumapay laing. So na lang ta. Dandanin. Diyos ko, pakawanin tak. Saan ko dun nga ulitin, di makipagsinarak iti sanuan dita nga lalaki. Gaputa dandanin. Dandani ako. Gistayanin. Isong idagbakasyonen ti asawak manong nemi nakairot ti panangaraw ko kayong kuwana. Oh, I miss you, Rodel. I miss you more, sweetheart. Awan ka di malat sa baling ang lalaki nga karamraman ta bibig mo. Sino kumamit awan, siksi ka lang. Dandani lang, kunak ko. Kat syempre, manong nemi dudumteng tirabi, kalpasan nga nakasangpet ti asawak dito yan manong. Nga paano nga namin pinsan, ti panakawaw ko,
iti nailasagan nga ragsa. Kastamet iti panakawaw ti asawa. Imagine ka di nga nagmano. Hindi na kahit ti maturok, abrutan mi kano ti talong at awan nga, kaawan na iso na di danak. Ewan mong kadi manong name nga saan ko nga pinagsubli. Saan ka nagsubli? Tawagam di agency, ibagam nga saan ka nagsubli. Tapay man. Diyakon kaya't nga may tayo ka. Panagkalamit yornong da. Subliya man nga sa katagtalon. Kumatang ka kita moderno nga pagtalon. Traktor. Umanikot ka rin mo. Kumatang ka rin na lakalang second hand. Sa tagtarakan di dingwen. Napimpinas no, iput up na turnong ta. Tinegosyo. Sige. Talaga? Napadasag natin. Nagrigat, di mula mo. Taiwan tinapanam niya. Awala ti nasabat mo sa diyang Pilipina nga ag-double job. Anong double job? Kaya nagtrabaho. Kalpasan na. Itrabaho na ba di wagina? Ano? Ato ka nung kasya kat? Napilangan ng FTILU mo? No. No andaman. Diya karami din. Awan siguro ate nakakita kang ka. Awan siguro ate nakakita kang ahente. Anta ka nung kakasya eh. Siyempre, no siya kumangas pagarigan. Kat ado tsong bata ko, no ado dagit isa ganaak. Malaksi di sweldo ka kas DH kas pagarigan, no damayat, di doy up ko, di ila ko. Ada nga takasya eh. Kawan, no agaramid ka no dagit asawa na ritoy, agaramid na kanungot sa jay. Kadi, namadamatag ko na, ala padasam di mga ramid dita. Dito, ipadawat ko ti bagikmat katakwada kahit mo. Gumatgatang ganda, ipadawat ko ti bagiking kadagiti kabayat. Labas asam. Man. Kaya dala nga ako ba. Kung gumatang das, parigan kumatag sinukat ta. Siyak ti mabati ang lalaki. Kasi kung mapanag-abroad. Kung mailiwak, ang mat nga tadagas ng per kilo. Padasam. Yung mga ramat ti sa baling nga babae ori per kilo, tayo padawat ko rin kukag dito ko nagmada. Katawa kam natangang si istorya at asawak manong nemi. Yung mamumla ko dandanin. Yung saan kumit lang ang naramin, so na lang ta dandanin. Nga rin tiga puna, manong nemi, no api nga talagang yung kawid ko. Taamangan ko na. Ha? Dahil dandanin kat asidagan. Amangan no panawanak manen, ket baka no, makasara kak tumanan ti lalaki yung sulisukan niya, baka santo lang ang dandanin. Di kat napanan. Manong nemi, siyak nga rin titinungpal ti asawak, kaya isutang kititatang na nagtinulong nga nang talon ni ti daga, kastamatan nga nagput at kamatan ni ti poultry, ken pigarimi, kaya deto'y batin manong nemi, ti pangigasgas to panggasgas taharak ti panawon ko. Wan, nagaminduak pa yung naganak, manong nemi kat talod iti anak mi, iti asawak ka ni Rodel, kinimbag at dati katugang amang tutulungan niya, ang mga awir ka dagiti anak ko. Adan iti junior high school ni Judy, ilinto tala tumikadwa, kad adan iti elementarya, dati may isa nga inaudi, kat sampay ngagbasbasa. Nagtalinayad ti singpet ken gaget ti asawak akasmet iti gaget ken singpet kumanong nami ket nagtalinayad ti naragsak na talinay nga panagtaray ti pamilya mi. Ket dayta unay ti dawat mi kinapo Dios nga sapay kuma. Tawan digdi dumteng nga pakasulisugan ti tunggal may sagada kami. Tapos di kasta ket taydandanin ket saan to mapasamak nga napanan. Agaman ako na iti laing mo nga nangibasa manon nami ket sapay kuma. Nadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak na nagbuya ka nagdingeg. More power to your program. Tuway agyaman ng pagaya mo, Lorna. Thank you, Lorna. Dandanin na talaga. Isong hamon ulitin, tamangan do dandanin kat mapanen.